Ito yung background ko, guys. Ito yung background ko, guys. Yan. Tapos ito yung hotdog. Pero, alam niyo guys, yung yung lightning ko. Only one items. Flashlight, DIY, ring light. Di ba? Saan ka pa niyan? Na-adjust pa to. Dalawa pa yung gamit nito. Pag gusto mo yung ganyan. Pwede rin. Pinatayo ko lang siya dyan sa may ano nga to? Monopod. Monopod ba yung tawag? Ne, look. Oh, even, opposite. Diba? Lang yun guys. Tapos isip-isip lang din yan. Nakapatong nandiyan dyan. Dito ilalagay ko yung cellphone. Yan lang guys. Thank you for watching.